First, President Duterte has decided to extend the enhanced community quarantine until May 15 in Metro Manila, Central Luzon, CALABARZON, and other high-risk areas in Luzon, and imposed the ECQ in other high-risk areas in Visayas and Mindanao with high incidence of COVID-19. President Duterte, upon the recommendation of the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, extended the ECQ in the following areas: National Capital Region, CALABARZON, Region 4A, Central Luzon, Region 3, and specifically in these provinces: Benguet, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Laguna, Cavite, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes, Antique, Iloilo, Cebu, Cebu City, Davao del Norte, Davao City. Presidential spokesperson Harry Roque said some of the listed areas like Benguet, Antique, Iloilo, Cebu, and Cebu City would still be subject to rechecking until April 30, and other areas will be placed under the so-called general community quarantine or the new normal. Let's listen in. Matapos pong makipagpulong ang ating presidente sa mga miyembro ng IATF, tinanggap po niya ang rekomendasyon ng IATF na ilagay po sa patuloy na ECQ ang NCR, Region 3, Region 4A at iba pang mga lugar hanggang Mayo 15 po. Ang mga lugar pong ito ay ang probinsya ng Benguet na po pwede pa pong magbago by April 30, ang NCR, ang Pangasinan na po pwede rin pong magbago by April 30, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales. Yung Tarlac at Zambales po pwede pa rin magbago by April 30, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes, ang Antique at Iloilo, pareho pong pwede pang ma-recheck, ang Aklan at ang Capiz. Pati na po ang Cebu at ang Cebu City na subject din to rechecking. Ang Davao del Norte, Davao City at ang Davao de Oro po na subject pa rin to resetting. Lahat pong probinsya na hindi napasama sa listahan nito ay mapapasailalim po sa general community quarantine. Yung mga areas naman po na low at moderate ay mapapasailalim nga po sa GCQ, ang new normal. Yung mga moderate na areas po ay ang mga probinsyang Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Davao del Sur, Davao Oriental, Sultan Kudarat, Lanao del Sur. At yung mga low po na areas na mapapasailalim din sa General Community Quarantine ay mga probinsya ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Ilocos Sur, Batanes, Quirino, Aurora, Palawan, Romblon, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Guimaras, Bohol, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Camiguin, Davao Occidental, Sarangani, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan at Sulu. Po ang recommendation sa mga areas under General Community Quarantine. Ito po yung mga lugar na hindi na mapapasailalim sa ECQ. Po pwede pong magtrabaho ang mga manggagawa sa Sektor 1, 2, and 3. Ito po yung gagawin on a work-in phase. Yung mga bata po, edad 0 hanggang 20, at yung mga matatanda, 60 and up, and high health risk, mananatili po sila sa kanilang mga tahanan. Papayagan po ang mall opening covering non-leisure shops. Papayagan po yung mga priority and essential construction projects na mag-resume. Papayagan po ang mga non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to Sector Category 4, yung leisure at mga kabataan. Papayagan din po ang public transport na mag-operate at reduce capacity, at ang LGU po to enforce curfew at night dun po sa mga hindi manggagawa. For GCQ areas, General Community Quarantine, i-consider po ang reprioritizing ng SAP cash subsidy towards ECQ areas. Ibig sabihin,
Yung SAP po na para sa areas na hindi na po under ECQ, siyempre po yung cash subsidy, kinakailangan pag-aralan na ibuhos doon sa mga areas under ECQ pa rin. Yung mga GCQ areas, consider to allow na po yung high school, higher education institute, HEI school year to finish and give credentials to students. Sa ECQ and GCQ areas, bubuksan po ang mga paliparan at ang mga puerto para sa mga goods lamang. Yung option po to shift to GCQ sa mga moderate to low risk area by industry. Nagbigay po sila ng rekomendasyon na 100% opening para sa agrikultura, fishery, forestry. Sa food manufacturing at lahat po ng supply chain, including ink, packaging, raw materials, sa food retail, supermarket, restaurant for takeout and delivery only, mga hospital, logistics, water, energy, internet, telecoms, media. Yung opsyon naman po sa GCQ, sa moderate to low risk area by industry, ang rekomendasyon po ay buksan from 50 to 100% opening. Yung other manufacturing po, gaya na electronics and exports, yung e-commerce and delivery for essential and non-essential items, yung repair and maintenance services po, housing and office services. Yung option po to shift to GCQ in moderate to low risk area by industry, consider po na buksan hanggang 50% on-site work and 50% work from home. Mga financial services, BPO, other non-leisure wholesale and retail trade, other non-leisure services. Yung option po sa low risk to moderate areas na buksan by industry, consider for 100% closure. Maski po low to moderate risk, consider for 100% closure pa rin dahil po ang mga transmitters ay kabataan mula edad 0 to 20, lahat na eskwelahan. I-consider po ang late opening sa Setyembre except po sa online learning, yung leisure, amusement, gaming, and fitness, yung kid industry na tinatawag, turismo, all gatherings including religious conferences at iba pa, limited opening po ng malls, at limited opening ng construction. Yan po ang rekomendasyon ng inyong IATF.